Ako kaya sa mga sa sino. Sa message, issue. Sa ikon. Dito sa isla. Baik sa isla. Parang god. Hindi. Ito, wala yun. Ha? Short message naman. Nalagi dito. Ito may gagawa ka na. Kamu no? Ikaw no? Ikaw no? Yo, hindi ako. Isa ba? Si Shai ko na nagsuot dito. Kesa? Si Shai ang Hindi na nagkanagpa. po. Joke lang yun. Saan ko mo? Lampak ikaw. Business. Delete na. Kira na. Pabalin. Pabalin yung tayo sa table phone. Video ba? Ay, Ha? live. Video na? Hinay mo na akong music. Record? Record? Dari ko ba? Wala, kaya nag-anak mo ko. Kamera. Dito sa basic. Dito na sa basic. Sama. Nag-anak mo na likuan. Yan ba? Yan ba? Ha? Naamay ko. Ako message sila. Mga ninong-ninong. Ano kayo? Bawa sa Kanya ra. Sayang mo ng view. Yan na lang ba na yung mutan. Basta
dyan. Taga-ikat. May mga bisita sa ada sila bisita kahapon. There's one for adults, one for the kids. Ana na na. Aloha Island guests. We're inviting everyone to please, if you have not Aloha